What's up mga pabadlong? Welcome back to my YouTube channel. Ipapakita ko sa inyo ngayon yung behind the scene ng pagbablog ng Jokes TV, yung barkada ko. Tara! Mga pabadlong, mag-i-intro na yung Jokes TV. Tara, samahan nyo ko. What's up mga karapang? Sabay mo! So, what's up guys? Welcome to our weekly vlogs. Wato meron sa buang dagat kunuhay kay may entrance mo lang dito na lang ni. No, karon padulong na dito. Abang-abang lang guys kay daghan pa kay bibuhaton. Sa mga overnight karon padulong ni. Alright. Tara. Let's go! Buto sa amin kay para panihapon. Asa ang bulag kay burag kunang-kunang yung atong suntalon sa kamahala sa isda. The best vlogger yan. Among ilabas ang among bulad kay kulang gud for sure ang among karon tungod sa kamahal sa isda guys. Gani gud kamahal rin kapag ng pagmahal sa isda. So, mga lamas. Mga lamas no. Best vlogger yan. Relax lang to kay pandituar daw siya sa balasan na pet. Balasan na to part. Guys, relax lang. So guys, tara. Sundan na po nila ang kilaw. Marami nila guys nga gabi gud kamahal. Nagani kay nakahangi may gaya na sa palengke. Ang 460 naka less mag 60, 400 na lang. Ano yung tigsog ba guys? Gano'n na guys, kino guys. Dugay na dito guys. Dugay ba na? Ha? Dugay ba na? Ano na? Maraming kuan tuluganan. And na ito story na mo nga duyan. Ngani ka baga ta ba? Transition to mga tol. Pinakabagtik na vlogger ni. Tama na. So guys, nasubuan ta. Tama na. Lagay mo na yung fish. Butagasin pampalasa ba para sa isda. Fish, lagay mo yung isda. Ganyan pala maglagay ng asin. Ito maglagay guys. Sinigang ni Bibi ba? Isda. Sprinkling. Be, aso to sinigang ni mo, be. What's na kasi nay? Bali. Sa kilo lang kuan. Bali. Sinigang ni mo. Maslom na. Bali. Ha? Bali. Sinigang ko kuliling. Gamay naman to. Kuan lang ba? Bali na naka kuan man. What's up? Pang people wala joy te kutsilo hindi balay. Ano mo mo? Habol kayo, nagplano nyo kasi matimpla na kasi nabis mo timpla. Pwede no, magtuloy lang. Kaya wag yung matimpla na yung mga lamas. Nay kuan pipino. Tamo jok. Lasa kayo ba? May pipino jok. Ano ba? Gamay lang good. Balance lang sa kuan ba? Joke. Sa lasa. Pang pamilyar naman eh. Ito ro. Lamas. Nga magsinigang mo. Gamay naman. Ano ba? Matapos sa ato guys, natay na emulsion kung saan pagsugba. Ilahapon ang emulsion guys. Di na to sila makuan, di na to sila malalis. Kaya na ang pagluto shawking. Shawking oh. Araw. Relax lang ha. Kaya na pagpalpak ang among DIY na sukangan. Ano lang sinigang lagi? Dahil nga na dahil sa pagka luto nga ito pagka Aw, inarita. Das bot niya sili. Sili nga lasa pang mas halang pang sanana. Nigang. Gidaw yan. sakit po. Saan? Basta Butas na Bulag. sa kagabi. May kun.
Pagkahon na kayo. Anong tuyo? Abe. Ibutang sa tunga unta ba? Sama yun. Saba, kut-kuti. Mahalang sili ni Nok. Ito mo gagawa order sa kwan. Waro. Agasan ng tubig, basta agasan ng tubig mong kwan, dili kayo. Kwan. Halang. Ihanan nito. Bakit may makayo ng kuwan? Yung na best vlogger. Nagigitigin. Hinigaan yung kwan, yung white sand. Para makakuha lang ng video sa Kang Iboy Tapang. Next content niya is magtatanong siya kung nabusog ba yung mga kasama niya. Six tagis tamol. Alam mo din ako ang lock sa kuwan, no? Lock sa... Oy, putihan na namang puwente. Sa imong maingon nga sa itong pagkaon. Busog? Oh, vlogger rato sa busog. Nang sa busog, nang sa busog. Nang sa busog. Hindi na alam. Kini. Oh guys, mag-vlog po daw siya. Soon to be vlogger po daw siya. Oh, soon to be vlogger na eh. TV, o Kabandong TV. Ano masasabi niyo sa ating pagkain? Kamudra Saman. Busog. Sabihin niyo sa batang kwan. Buy tabang. Iboy Tapang to, Iboy Tapang. Tapang dari kau na mo buang. Bigat yung kau bandari ah. So what's up mga babadlong? Good morning sa inyo. Kagigising lang namin. Ito yung kasama ko si George. Yan si Piolo. Yung iba, andun. Kasi tinitingnan nila yung sunrise. So, wait lang. Kagagising ko lang. Pagkagising ko yung trash ko nagkulang. Dito ko yun nilagay. Pinatong ko lang. Yung vlogger namin mga tol, nandun. Iwan ko, parang hindi na siya nagbe-video. Iwan ko sa kanya. Parang napagod na kagabi. Parang yan ko. Hindi naman siya minom. Pero parang may tama pa rin. Tama ng kape. Ito yung tent nila na tinulugan. Tingnan niya man. Magti kayo maniga diri bay. Gising ka na. Ito yung vlogger natin mga tol. Kumukuha siya ng picture sa ating sunrise. Tingnan niya naman. Ating photographer yan. Hindi lang na-discover. Seryoso ka na siya. Scary. Ang nga nagbablog na yung vlogger ng Pinas. Bitch ni Papa. Bitch ni Daddy. Scary. Yeah, vlogger, pinakabagtik na vlogger ni. So mga tol, part to na sana to ng banding time with childhood friends na. Kaso lang yung content ko ngayon is behind the scene lang ng Jokes TV na pagbablog. Scary. So Jokes TV mga tol. Okay, support sa kanyang channel. Pabadlong TV guys. With a collaboration of Pabadlong TV. Ang Audience TV. Audience Sa likod. Masyadong silaw.
Part 2 na sana to ng banding time. Dito naman ako sa Papadlong TV. Scary. Lipat naman ako sa Jokes TV. Pero nga, ewan ko kung anong content na gagawin ni Jokes TV ngayon. Hey man, his life. Sabi ko sa kanin yung white sun. Therapy, kung gusto mo mag-dream jogging, paso sa mga baktak. Baktak yung mga itlog. Mahilig ng mga tanaw. Guys, ora guys, oh. Ah, si Dodong guys. Anong lamig guys? Yan, kumukuha ng medyo si Jokes TV. Kamida nga rin, balang ito. Wala lagi mo yan guys. Ay, boy. Wala lagi mo yan sila mo hindi ah. Wala lagi lang. May mala. Ano, Del? Ay, mugyak ko Ay. Mas dito. May content ako dito. May content ako dito. Anong content to? Dere. May isa naguan, tagbalayan. Ara ko. Pag. Ayan na nga guys, mga tol. Naligo na yung kababata ko. Yun yung si Jokes TV, yung nagbablog. So, lagay ko na. So na nga mga tol, may laro silang ginawa. Iwan ko anong klaseng laro. Oh, untay, kanya na. Untay tawag ka na dula. Rinto dahikan. Dili ka lang Scorpions nga nagkantas tipal o. Isa to, Scorpions. Sporkins daw yun mga tol. Sabi ni Jokes TV. Sporkins na laro daw, iwan ko. Sa una daw na, sa panusong tao. Tingnan daw, pero like ikas. Ito na mga matol. Ito na nga. Wala, matay! Pilde! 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 Ah! Nagwagi! Ano pangalan ng grupo nyo? Tingin na! Uy! Ano masabi nyo? Nanalo kayo! Ano masabi nyo? Nanalo kayo! Tung goodbye na ka. Dire na ako man among kuan. Dire na man akong video vlog. Pauwi na kami sa Linya daw, linya ba? Pauwi na kami, pero hindi kami naka-score. Ang babae naka-score sa amin. Alright. After Bilasan gusto ni. Bawi. Ay, boy, bawi. Oh, kinay. Bye. Pa-picture, boy. Ilaw. ayaw ba sigmaka? Sikan ko na. Paywit sa boy, ay paywit sa icon joke, yung end joke. Ay, joke. Picture ba? Joke dito, joke. Picture ka na tanan ba? Kapetanan. Picture. Oy, picture sa tumagay na yun ang kuan bay. Picture na tanan. Ingat daw. Ah, sige. Uli na mi. Di na natapos sa among weekly vlog.
doon na mga nahitabo na mga busted. Joke si boy. Mga busted kay confident ka kaayo pero okay na. Oh no. At least. Oh no. Agay. Sad boy na Pinas. Joke. Bulldog. Oh yeah. Bulldog. Papadlong TV. Hi guys! So mga pabadlong, tapos na nga mag-vlog yung Jokes TV. At ayun na nga, pauwi na sila. At pauwi na rin ako kasi kasama nila ako. Yo. So thanks for watching. Please like and subscribe.